Magandang araw mga padaba. Magluluto tayo ngayon ng pansit canton. Ilagay muna natin yung mga taba-taba ng baboy na pinalambot ko kanina. 30 minutes ko siyang pinakuluan para magamit natin yung kaldo. Ngayon yung taba nun, iniwalay ko sa paghihiwa. Tapos medyo isang kutsa natin sa kawaling mainit. Palabasin natin yung mantika. Siya natin gagamitin sa panggisa para masarap yung ating pansit. Naglagay ako ng 2 slice na luya sa mainit na mantika kasi natutunan ko yan sa Chinese na chef. Maganda daw. Yan pala ang sikreto nila kaya masarap yung pansit canton. Kaya gustong-gusto nating umorder ng pansit canton sa mga Chinese restaurant. Meron pala silang inilalagay na luya pero hindi para igisa. Para i-infuse lang yung para makuha lang ba yung aroma tsaka yung konting masarap pala. Kaya ginagawa ko na siya ngayon kasi masarap nga, totoo. Nilagay ko na yung bawang at sibuyas. Igisa natin. Yan, doon sa baboy na ating pinalambot. Ayan, halo-halo lang para sumarap. Mix nating maigi. Maglagay tayo ng konting asin para may timpla na kaagad yung ating sangkotsa. Ilagay natin yung atay ng baboy yan, 1/4. Binabad ko yan sa toyo na may paminta bago ko siya iginisa dyan sa baboy. Ayan, kasi masarap ang pancit canton na may atay ng baboy na kasama. Pwede rin naman atay ng manok, masarap din yun. Lagyan natin ng crack na paminta para mabango ang ating pansit. Dagdag sarap. Para kumpleto ang lasa, lagay na natin yung tangkay ng celery. Ayan, hiniwa ko lang siya ng konting pa-diagonal. Masarap yan masarap yung celery sa pancit canton. 3 lang naman talaga ang nilalagay kong sa pancit canton Celery, carrots, at saka bell pepper. Yan lang ang sa akin lang naman. Siyempre may kanya-kanya tayong panlasa. Kayo mga padaba, kung ano gusto nyong ilagay, pwede naman. Wala namang bawal. Ganyan na talaga sa pagkain. Kung anong gusto mo para makuha mo yung lasa na gusto mo. Ganyan talaga ayan. Lagyan na natin yung bell pepper para hindi naman masyadong labog yung ating gulay. Masarap pagkain mo. Luto pero may crunch. Yun. Ang sarap niyan mga padaba. Nasama yung maliit, tanggalin natin. Kasi hindi siya pwede maglasang tinola. Yung aroma lang naman at konting sarap na makukuha natin dun ng kailangan natin. Maglagay na tayo ng toyo. Konti lang muna. Kasi yung pancit canton kasi noodles, mayroong alat yan Baka sumobra tayo, mamaya na lang natin timplahan. Ito yung kaldo. Mainit pa kasi bagong pakulo, nilagay ko na. Kasi para hindi masyadong malabog yung ating gulay. Sandali lang siya pakukuluin. Tapos ilalagay na natin yung canton noodles maya pag kumulo na siya. Ayan. Tayo lang natin sandali. Yan, kumukulo na. Lagay na natin. Yan. May nagbigay kasi sa akin yan. Kaya naisipan ko iluto. Diba? Binigyan ako Nakita ko siguro na-miss ako kaya binigyan ako ng pancit canton. Ako na lang daw magluto. Bahala na daw ako. Sige, akin na. Sabi ko naman. Ayaw pa? Choosy pa ba? Binili ko na lang panlahok. Di na ako bumili ng noodles. Diba? Haluin natin para ma-absorb niya yung Sandali lang to mga padaba. Ang bilis-bilis ang lutuin ito. Ang bango-bango, ang sarap. Yan. Dapat punta lahat sa sabaw yung noodles para pantay ang luto niya. Para hindi siya, kasi merong minsan, di ba, parang hindi pantay ang luto. Kasi ang pansit naman talagang dapat tinahalo. Tapos medyo ilulubog mo ng konti dyan sa sabaw. Para kasama niya ng maluluto lahat ng noodles niya. Walang maiiwang hindi luto. Lagyan na natin yung dahon ng celery. Ang ganda rin ng celery na nabili ko. Kaya inilagay ko. Pagka hindi maganda kasi yung dahon, hindi ako naglalagay. Kasi parang maangot na. Pero pag ganyan kasariwa, inilalagay ko sa pancit canton. Kasi ang sarap-sarap, ang bango-bango. Kung nandito lang kayo mga padaba, maamoy nyo, ang sarap. Sabay-sabay tayong kakain yan. Titikman natin yan mamaya. Ayan
'Di ba? Sakto lang yung sabaw, may konting ano-ano pa, may konting sauce pa. Ayan, tinatawag na saucy pansit canton. O, 'di ba? Hindi natin nilagyan ng pampalapot. Ayos ang sauce niya. O, ayan, o. Okay na yan, o. Luto na. Kakain na tayo maya-maya. Ang sarap. Ang bango. 'Di ba? O, ayan. Thank you for watching, mga padaba. Salamat sa suporta.